Hi mga karockers, si Rocky, and finally, mag-unbox na tayo at mag-review ng Starbucks 2020 Planner. Mga complete ng 18 stickers na nag-start ng collection noong November 2. Ito na siya, my first planner for the year 2020. At kagaya last year, the 2020 Starbucks Planner and Rubber Organizer comes in 4. The planner comes in 2, yung kulay gray at kulay pink. At of course, yung rubber organizer naman na i-unbox natin on my next video comes in 2, green and brown. So, simulan natin buksan ang 2020 planner ng Starbucks. And just like the previous years, the planner comes in a green box. So, yung pinili ko sa dalawang design o color ng planner is eto, yung sinasabi nilang kulay frost pink. So, meron siyang pouch which is also the color of a light pink or frost pink daw, kung saan dito natin ilalagay yung planner. At kagaya dati, it is sealed with plastic para protection siya, para hindi siya agad masira. So, ito na siya. The 2020 planner with a frost pink o yung pink design. Here, naging trademark ng Starbucks yung sirena o yung mermaid. Kaya mapapansin nyo sa mga cover ng rubber organizer nila at planner this year, yung the iconic, yung mermaid ng Starbucks. So, pag kinuha mo yung kulay frost pink, eto siya, yung mukha ng mermaid with a crown. At sa likod nito, nandun naman yung tail niya. So, kagaya na dati, ito, meron naman siyang garter. At yung bookmark. Ito yung bookmark ng Starbucks planner. Kulay green na from bean to cup. At green siya sa harap. At pag tinignan mo sa likod, makikita natin yung iconic na mermaid ng Starbucks, which is printed in gold. So, bookmark, kung mahilig tayong maglagay ng mga marking sa mga important dates natin, we can use this one. At kasama nga ng bookmark na to sa loob nitong 2020 planner is yung mga stickers. Kulay green stickers, at makikita natin dito yung mga iconic. Yan. Parang mga sea creatures, plants, and even animals. Makikita nyo may tiger, elephant, birds, na mga gamit nating stickers kung mahilig tayo mag-design ng ating mga planners or lahat. Pwede mong ilagay dito. Ito ang mga stickers ng Starbucks. At simulan na natin i-navigate ang 2020 Starbucks Planner. So pag binuksan natin with my frost pink cover, first page na syempre yung kulay green with the iconic, the crown of a mermaid. Ayan siya. The next page, kagaya ng dati, makikita natin yung mga personal informations na susulat mo. At ang maganda dito, meron kang makikita ng mga barcodes. Barcodes ng social media ng Starbucks from Facebook, Instagram, Twitter, and even website ng Starbucks. I-scan mo na lang siya, yung barcode na to. At of course, hindi mawawala ang mga dates, calendar ng 2020 at 2021. So, ayan siya. Mark your important dates. Mga calendar, sa first few pages ng planner, nandito rin naman ang dates to note. Ito yung mga holiday na ino-observe sa Philippines from January 1, New Year, up to December 31, then New Year's Eve. So, syempre, sa mga dates na to, nakapula dito yung mga non-working holidays. So, kung may mga vacations kayo na gusto nyo i-plan, let's plan ahead of time. Sa mga dates to remember sa previous page, eto naman, karugtong ng dates to remember, dito may susulat
yung mga important events or mga dates or mga holidays na gusto mong i-plan for the year 2020. So, i-plan mo na dyan kung anong mga holiday ang gusto mong i-file ng leave. Like for instance, Valentine's Day, Earth Hour, nung March. So, lalagay mo na dito mga important holidays at ang corresponding dates. Siyempre, pag mga holiday, may mga vacation at may mga lakad tayo. So, you better plan it ahead of time. Magsisimula na ngayon yung planner dito sa green page uli. At makikita natin bago mag-start yung planner ng January, makikita nyo ang kulay green with a quote. Everything we do in the name of copy. So, eto siya. At pag binasa nyo yan, so something to read about literary pieces bago mag-start yung date ng January. At pag pinuksan natin, let's go to where the best beans are. So, something trivial, may drawing ng beans, may calendar, at may literary pieces. So, eto siya. At pag binuksan mo pa, first month of the year, January, the dates, and of course, the notes. So, just like the old Starbucks planner, makikita natin dito, dates, the month, and yung mga notes. Bago pumunta ulit sa next month, which is February, another artwork. So, makikita natin, we're picky at harvest. And of course, eto, may mini quotes din yan. At eto naman yung calendar for February na susundan mga dates to remember. Tapos siya. Siyempre, after ng February, may birth month which is March. So, eto, bago mag-start ang month ng March, meron ulit siyang artwork, wash processing, natural processing, and of course, literary pieces na susundan ng calendar ng March. So, mark my date, my birthday, March 19 na nag-fall naman ng Thursday. So, eto siya. At after those caricature, quote, eto na, mga important date ng March. So, ayan siya. Plan mo na yung mga dates to remember for the month of March. So, at dito rin makikita nyo may mga parang bookmark siya eh. Makikita nyo dito yung abbreviation ng mga date from January to December para at least madali natin siyang ma-navigate. So, tapusin natin ang March before we go to April, which also comes with another artwork, beans leaves for the good of all copy, at binubuo uli ng caricature at isa na namang calendar. So here, nasa April na tayo. So kagaya ng mga previous month, again, may mga dates, may mga notes na pwede mong sulatan ng mga important dates na mahalaga sa'yo. So yung sa akin dati, yung mga previous planner ko, ang ginagawa ko siyang diary. So nilalagay ko dito, for instance, anong date, kung ano yung event ko, ano yung mahalagang bagay na pinuntahan ko, o sino yung naka-date ko. So mababasa niyo yun sa previous planner ko. So before that, ito na yung March naman. So again, may drawing siya ng weekdays again and again, before sundan siya ng caricature at date ng May. Bago uli sundan ng mga blank pages, important dates, kung saan ka magsusulat ng mga notes mo. At pagdating ng June, so eto, beans naman siya, blended beans na may caricature. It's more than a color, so para siyang literary pieces na susundan naman ng mga dates. So that is for the month of June. After ng June, fast forward tayo, July. So eto yung artwork niya, makikita nyo dito, different kinds of pitchels na ginagamit syempre when we blended our favorite Starbucks drink. And how do you brew? Ito yung literary pieces niya. So, it corresponds kung bakit may mga pitchel dyan. From brewed coffee, frap, and maybe milk teas na meron din sa Starbucks. So, again, susundan siya ng mga blank pages for the dates. Bago tayo pumunta ng August. So, this is the month of August. Ang sinasabi natin, ghost month. So, ghosting. Pero dito sa Starbucks, sa month of August, hindi tayo mag-ghosting kasi may mga maps dito. So, trivial siya. So, kung saan nag-start yung beans. So, nandito yung Latin America coffee, coffees from Africa and Arabia, and Asia Pacific coffee. So, ayan, para ka nagta-travel sa month ng April.
And the coffee belt. So, ayan. Between the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. So, eto siya. Ini-explain niya lang kung saan nagmula ang mga beans na ginagamit sa paggawa ng mga favorite nating coffee. So, fast forward tayo. Punta na tayo ng per month. The month of September with a black caricature. So, ito kung mapapansin nyo, ito yung mga sticker kanina itong black na to. So, yung tiger, yung dragon, roses, bicycle, ito siya yan. So, ayan siya, yung kaninang mga stickers. Ito ang nagko-correspond naman sa caricature for the month of September. And ano ba sabi nito? It started at the Pike Place Market in Seattle, Washington. So, sinasabi niya kung saan daw nagsimula ang Starbucks. So, eto siya. So, fast forward tayo, September. Going now to October. So, October, medyo colorful siya and classic. Kasi binubuo siya ng mga lugar. Ethiopia, Nicaragua, Christmas 2018, Tercenia. So, ito siya. Parang sticker siya, colorful. Because ito na, papunta na kasi ng Christmas October. Sharing our real small lot of copies. So, ito yung caricature niya. So, it's for us to read when you build a planner. So, fast forward ulit tayo, October. Blank pages, mga dates to remember. Until, eto, November. So, November, simple caricature lang siya. Ito siya. So, parang drawing to ng coffee. So, may mga beans dito. Ito siguro yung mga flavorings, toppings. Ito siya. Medyo artistic. Parang something na may pyramid pagdating ng November. And if innovation is an art, then coffees are medium. So, ang galing, ha? Caricature for November and a calendar. And fast forward tayo. November. To the last part of eto na December, Christmas time, also the time when we are collecting the planner. So eto, copy lang siya. So a work of art of the copy. At ang sabi, let's share stories. So basahin lang natin caricature that for the month of December. So again, blank notes, dates to remember, mga mahalagang date for that month. Nandito na siya lahat, nasusundan siya for the month naman na December. Now, after the month of December, ang makikita na lang natin sa few pages, last pages ng planner is a blank dot line. So, ayan siya. Yung blank dot line na to, eto yung pages, majority of the pages na makikita natin sa Starbucks Travel Organizer. So, para tayo, we are connecting the dots para tayong gumagawa ng graph pag ginamit mo to. So, I think mga 3 to 4 pages yung dot na to bago mag-end yung planner. So, kung mga dots na to, kung nabitin ka or kinulang ka ng mga dots, nandun siya sa Travel Organizer, which is reviewin natin on my succeeding vlog, kagaya ng dati. And of course, after those blank dots, eto na the coupon. So, meron tayong mga pre-coupons like the previous planner before from January hanggang December. Meron siyang mga promos, mga free coupon like 50% coffee, twice the coffee, half the price. So, nandito lahat siya. And of course, the end. Ending the planner is also a green cover, which this planner is produced in Forest Stewart Cancel. So, ito lang siya. Caricature ng simple cup, may explanation dito, and a green until we are closing this planner. Simple, mas magaan, hard-bounded, yan ang madidescribe natin sa planner for 2020 ng Starbucks. And of course, meron din siyang garter na hindi na bago sa mga planner ng Starbucks before at ng ibang coffee shop. So, ito siya. If you want to seal this, to keep this, meron siyang garter dito. Meron din namang bookmark. So, ito siya. Bookmark in a ribbon. So, pwede mong ilagay o i-take note yung mga important dates. So, gano'n siya ka-handy. Napaka-simple, magaan, hard-bounded, and matibay nga sabi nila at catchy siya.
So kaya ako pinili itong Pros Pink or itong pink dahil nga catchy, madali siyang marketable kasi nga matingkad, hindi siya kakaiba kasi previously ang mga Starbucks planner is kulay green, brown, gray, pero ito I think that's the first time aside from the red one noong 2014. So may gold siya, yung corona and the iconic sirena or the mermaid ng Starbucks. At kung meron tayong planner na kulay Pros Pink, meron din siyang corresponding yung sinabi ko kanina na pouch niya, which is leather pouch. Kung pink yung kinuha mo, magiging pink din yung pouch niya. So, eto siya. So, again, may zipper siya. At yung zipper niya, kung makikita nyo, nandito ngayon naka-emboss. Ayun. Yung iconic na babae ng Starbucks. Eto siya. So, ayun, the logo of the Starbucks, the Starbucks lady, eto siya. At of course, sabi nga nila, fit daw tong pouch na to sa planner natin kasi madali siyang isara at handy siya. So, ito na siya ngayon. The Starbucks 2020 planner inside the pouch. So, ayan, handy. Kahit saan mo pwedeng dalhin at kung saan kang may mga meeting, anytime you can bring this out. And that's it for the 2020 Starbucks planner. My first video for Starbucks kasi nga sa second video ko, i-discuss naman natin ang drawer organizer nila. Pero inuna ko ngayon ang planner kasi nag-start ako mangolekta ng Starbucks planner way back 2013. So it's already, I think, 6, 7, 8, 9. It's already 6 years ago. So meron na akong 6 planner sa bahay. Again, paano uli maka-avail nitong planner ng Starbucks? 18 stars or 18 stickers corresponding to 18 drinks. At ang kagandahan ngayon, unlike before, kailangan mong mag-avail din ng mga Christmas drinks. Dito, walang restriction. So, wrap, anything drinks na pwede para maka-avail ka ng stickers for 18 stickers. Ito siya. 18 corresponding to a 2020 Starbucks planner. At may nagtatanong din daw, what if ayoko mangolekta ng stickers? What if bibiling ko yung planner? Wholesale ba siya? The answer is, hindi siya for sale. Unlike before, na I think pwede mo yata siyang bilhin in the amount of 1,000 plus or 2,000. This 2020 Starbucks planner, hindi mo siya maa-avail or hindi mo siya mabibili. Kailangan mo talagang mag-ipon ng stickers, 18 stickers. Pero kung wala kang tiyagang mag-ipon ng stickers, pwede mo siyang mabili or ma-avail ng free if mag-a-avail ka ng Starbucks merchandises that is worth 7,000. 7,000 Starbucks merchandise, meron ka ng fling 2020 Starbucks planner or drawer organizer. So, ayan. So, after I think more than 1 week, I completed the 18 stickers. That's why I have now the 2020 Starbucks planner. And I'm ready again for the next round of collecting the Starbucks drawer organizer. So, thank you mga karockers. And watch out for the next videos dahil mag-unbox tayo ng Starbucks drawer organizer at iba pang mga planner from the different coffee shops. So, abangan nyo. This is my first vlog for the 2020 planner at nag-start siya with the Starbucks. So, abangan nyo, stay tuned and subscribe www.youtube.com/runnerrocky. See you mga karockers!